pinuntahan ko sila dito mga boss kasi nagtataka ako bakit hindi ako maka-open sa aking hindi ako makapag-access sa Facebook site. Pati sila nag-email na lang kasi hindi makapag-open sa Facebook. Sana babalik pa yung Facebook. Wala na kayo ibang masabi. Baw ng utot. Putang ina. Ayok na, pagit yung kabanding. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Kung bakit walang Facebook? Ayan o. Walang Facebook pero sa YouTube ma-open ko siya. Ayan, pati sa TikTok. Ayan, ma-open ko siya. Pero sa Facebook ayaw talaga. Okay mga boss, bigla ang video lang to. Bigla ang vlog lang to. Pasensya na, medyo haggard na ako. Kasi ngayong gabi na to, nag-i-edit ako ng vlog. So nung nag-refresh ako sa aking Facebook account, nabigla ako kasi cannot be reached na siya. Nagtataka ako baka yung Facebook account ko ay nahack, akala ko. So yun mga boss, nag-search ako sa YouTube. So marami siyang post tungkol sa Facebook. So ang pagkakaintindi ko, nag-down. So hindi ako sure pero meron ding mga nag-comment dito na akala daw nila sila lang daw yung nakaranas. So worldwide pala. So buong mundo nakakaranas ng cannot be reached sa pag-search ng kalang Facebook o pag-open sa kalang Facebook. So kanina mga boss, pinuntahan ko silang si Joshua Dinoy, silang Boss Loyski. Pinuntahan ko dun sa kabilang bahay. Tinanong ko sa kanila na na-open ba nila yung Facebook nila, naka-access ba sila sa Facebook site at saka sa Messenger, hindi din sila maka-chat. Kaya yan, nag-email na lang sila doon, naglaro sila ng ML, Mobile Legends. So ngayon mga boss, pasensya na sa boses ko kasi hininaan ko lang kasi tulog na yung mga kapatid ko dito. Balitaan ko sila doon kung ano nangyari. Puntahan ko ulit doon silang Joshua at saka si Boss Lloyd. Nine. Tao po, pwede makituloy, pwede pumasok. Yo, andito pala. Yo. Ano ginagawa niyo, pre? Nagpupuyat sa ML. Nagpupuyat sa ML. Ayun. Ikaw? Naglalaro ng mobile. Ano? Alam mo ba kung anong oras na ngayon? Ang oras ngayon ay... Oras na para mahalin niya ako. Ang oras ngayon ay... Oras na para mahalin niya ako. Ang inang yan. 1 AM na ng madaling araw. Sige, sud. Nandito ako kasi balitaan ko kayo. Walang signal sa Facebook. Eto sila naglalaro ng Mobile Legends. Sa mga may jowa dyan. Oh, bakit? Pasensyahan nyo na si Facebook, walang signal. Okay. Aray. Balitaan ko kayo. Anong nangyari? Alam nyo ba kung ano nangyari? Bigla ang vlog lang to. Saba rin. Pinuntahan ko sila dito mga boss kasi nagtataka ako bakit hindi ako maka-open sa aking hindi ako makapag-access sa Facebook site, tapos sa Messenger hindi ako makapag-chat. So ayun, tinanong ko sila. pati sila nag-email na lang kasi hindi makapag-open sa Facebook. Sa mga may jowa dyan. Di ba kanina nag-Facebook pa kayo? Di ba naka-Facebook pa kayo kanina, di ba? Ako din nag-Facebook din ako kanina nung nag-refresh na ako sa aking hindi na ako makapag-access sa Facebook. Cannot be reached na siya. So, Ibig sabihin yan, iniwan ka na. Hindi. Panira ako sa laro nila. Yo. Bakit na buwan na? Busy sila sa kakalaro. Jumpy, sama kay Jumpy. Wala akong pakialam kasi Kasi wala na nagmamasay, wala nang Facebook. ang balita kasi nag-search ako sa YouTube. So, ang naintindihan ko, hindi ko naman pinapanood. Ang naintindihan ko, yung Facebook daw nag-down na daw.
Hey, mga gago. Search mo sa YouTube, Facebook. Ang dami mga upload bago lang. Mga Karon? mga 1 hour. Porn. Nag-down. Anong porn? Ang ina si Buzlowski, napakahilig mo talaga sa porn. Uy, Anong site yun? Facebook. Facebook. Ang nangyari sa Facebook, Ano boss? nag-down siya. Ang nangyari sa Facebook, nag-down siya ngayon. Pati Instagram. Kaya ba, tayo nga, di ko kakuan din. Di ko ka-chat, di ko ka-reply. Binasa ko yung mga comment, yung upload sa Rappler. May nagsabi doon akala ko ako lang yung nakaranas na hindi makapag-access sa Facebook site. Worldwide daw. Akala mo ikaw lang. Mundo. Pero hindi. Amit yan. Boss, kailan yan mababalik boss yung itlog ni Dinoy? Itlog mo na. Hindi yung ano, yung signal sa Facebook. Yung signal sa Facebook. Bugo. Siguro si Facebook. Hindi pa natin alam kung babalik pa ba yun. Tulad niya. Paalam na Facebook. Ano masabi mo sa mga friends mo sa Facebook? Sa mga ano, Example, pag hindi na talaga mababalik yung Facebook. sa mga may jowa dyan, maghihiwalay din kayo. Ikaw na masabi mo na. Nandyan pa naman si YouTube. May paglilibangan pa rin. May paglilibangan. I-flash mo din ha? Nag-down na daw. Pero sana naman makabalik pa. Di ba? New skin, fuck you. Uy, sana naman makabalik pa yung Facebook, di ba? Sana bumalik na siya sa akin. Ikaw, papipili ka, babalik ang Facebook o hindi na? Babalik na lang ang Facebook kaysa siya yung bumalik sa akin. Sino? Basta wala. Ngayon mga boss, dahil boring ako doon sa bahay mga boss, kahit umuulan, pinuntahan ko pa rin sila dito mga boss. Pero buti na lang, may ML. ML na lang yung mga lokong-lokong to. Kita doon? Kaya pala boss, nung ano boss, nag-messenger ako. Pagtingin ko boss, hindi, yung may nag-message ako sa kaibigan ko boss. Pagtingin mo, hindi na siya. Pagtingin mo, ayaw na siya sa'yo. Pero nung pagtingin mo, may iba na Iba siya. na yun naka... Nung pagtingin niya, napunta sa porn site. Akala ko boss, Facebook yung na-search ni Dinoy, yun pala boss, porn. Anong site yun? Anong site? Porn site. Porn. Hindi mo good. Sinabi. Ano sinabi? Yes, Daddy. You wanna give me my pussy? I haven't taken the side. Shout out kay AJ Durano yun. Siya yung nagturo sa akin. Kasi Yes, Daddy. kakapanood yun ng porn. Kaya na-ban yung Facebook. Siya na boss. Natanggal yung Facebook kasi panonood yun ng porn. Oh, yeah. Ang lakas ng ulan sa labas mga boss. Paano ako makauwi doon? Kailan mababalik yung ano boss, yung pagmamahal niya sa akin? Alam mo, mahal ka Alam. naman talaga niya. Ikaw lang naman yung ayaw. Sino yan boss? Sana all mahal ako. Si Marupok po siya. May sinabi ba akong pangalan? Wala naman. Kaya naman. At dahil wala mo ng Facebook, so dito na lang ako. Standby. Sana babalik pa yung Facebook. Kasi alam niyo mga boss, lalo na yung mga yung mga Junpil Natics, mamimiss namin sila pag hindi mabalik yung Facebook. Wala na kayo ibang masabi. Bawo na utot. Putang ina. Kung pwede lang sana sumigaw dito, hindi sumigaw na ako. Alam, may natutulog na sa kabilang bahay. Bawo na utot. Puta ka ng dino ito. Puta ka ng Diyos ba din yung bawo ng utot mo, men. Hinampak sa kong. Nasampak sa kong naon. Bawo utot. Sisig yaw. Okay. Taga mo rin.
Ayok na, pagit yung kabanding. Alis na ako dito. Ang pangit yung kabanding. Putang ina nyo. Kitang-kita nyo na mga boss. Tinatutan ako sa mukha mga boss. Ang pangit talaga kabanding yung mga putang ina to. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel at huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Ang mga pangit kabanding. Subscribe nyo rin yung channel na. Subscribe nyo aking YouTube channel, Lloyd Taghoy. Pakiclick ang subscribe button mga boss niya. Para walang utot. Para walang utot. Subscribe nyo yung YouTube channel ko. Pangalan is, Joshua Dinoy. Joshua Dinoy. Okay, subscribe nyo siya yung legit na malakas umutot. Okay mga boss. See you in my next vlog. Babay muna kayo. Bahala ka boss. Bye-bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.